Asa ka naman eh. Hani ko mo, hindi ko malimutan. Bakit labis kitang mahal? Sumpa man, iniibig kita. Hani ko, bakit labis Kuya, para kang gago. kitang Sa lyrics, matutuwa ka sa yakap mo. Ang galing. Di ko American Idol. New American Idol. Labis kitang mahal. New American Idol. Supaman, iniibig kita, honey. Kadiri ka, kuya. 89 ka lang. Tingnan mo kung sinong high score. Tingnan natin sinong high score. Sige nga, sige nga. Ah, damn. Haha. Haha. Bakit hindi kita mahal, Tintin? Ang pangit mo. Baka ikaw. Amoy utot ka pa. Ikaw, yo, Babs. Baboy. Whenever I see your smiling face, I have to smile myself, 'cause I love Every time I you. see